paano mag-transform ng standard form into slope-intercept form. Tara't pag-usapan natin yan dito. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So for today, pag-uusapan naman natin kung paano nga ba mag-transform ng standard form of an equation into the slope-intercept form. Ayan, so let's start. So this topic is under linear equation in two variables. Now, kilalanin muna natin kung ano itsura talaga ni standard form tapos ni slope-intercept form. Let's differentiate the two. So, standard form and the slope-intercept form. Let's discuss one by one. So, start tayo kay standard form. Anong itsura ni standard form? Ito po yun. ax plus by is equal to c. So, sabi dito, linear equations in two variables. Ang variables po dyan ay yung x saka yung y. Ayan. So, number 1, number 2. So, dalawang variables ang given. Paano masasabi na ang isang equation ay linear? Kasi linear equation ang sinabi dito. Kapag sinabi pong linear, the variable given ay nakaraise sa 1. So, ito x raised to 1. Although, hindi nakasulat, pero that's automatic. Imaginary nga lang yung 1 dyan. Itong y, nakaraise din sa 1. So, that's linear. So, kapag ganon, linear equation yan. Ayan. Ano naman ang a, b, and c? So, ayan. Ang a, b, and c po, real numbers. So, pwede siya maging integers, pwede maging fractions, decimal, and so on. So, yun kasi ay real numbers. And A and B, hindi yan pwedeng maging 0 pareho. Bakit? Diba, sabi natin kapag linear, kailangan meron siyang variable na nakaraise sa 1. Now, kapag parehong natanggal yan, tapos C na lang ang matitira, wala na siya ngayong variable. Kailangan nga meron kahit isang variable na nakaraise sa 1. So, hindi yan pwedeng maging parehong 0. Kasi hindi na siya matatawag na linear equation. Ganun. Now, let me emphasize this because baka makita nyo sa module or sa assignment ninyo. Usually kasi sa standard form, makikita natin ang mga values ng a, b, and c are integers. Again, usually, ang values or as much as possible, ang ginagawang values ng a, b, and c are integers. Ibig sabihin, positive and negative integers. Ayan. So, yun. Yun din ang susundin natin dito. So, we are going to make use of that idea kasi yun talaga ang gagamitin ninyo kapag mag-solve kayo ng standard form to slope-intercept form. Pero sa totoong buhay, ang a, b, and c talaga ay real numbers. Ayan. And ito nga ang a. Itong a na yan, usually, commonly, as much as possible, positive integer. Ayan. Yan lang naman. So, that's for standard form. So, let's go for the slope-intercept form. Ano naman ang itsura ng slope-intercept form? Ganito yon. Y is equal to mx plus b. So, ayan. So, ito naman ang slope-intercept form. In two variables din yan. Nasaan yung variables? Of course, yung y tapos yung x dito. Kaya two variables pa rin. And linear yan kasi nga nakaraise sa 1 yung y, nakaraise sa 1 yung x. Tapos, anong ibig sabihin ng m dyan? So, wherein ang m ay the slope. Ayan. So, yun yung topic natin last time, di ba? Solving the slope. Tapos, ang b naman is the y-intercept. Ayan. So, tandaan natin yung dalawang form na ito kasi gamit na gamit yan when we are solving linear equation in two variables. Yung standard form, tapos yung slope-intercept form. So, let's start transforming standard to slope-intercept form. I'm sorry. So, let me show you first examples pala. So, let's have examples ng standard form tapos ng slope-intercept form. For standard form, ganito yun. 10x plus 5y is equal to negative 25. Diba? Sabi natin, as much as possible, integers ang values ng a, ng b, tapos ng c. So, integers nga ang nakalagay dito. 10, 5, saka negative 25. Tapos yung 10, positive. As much as possible. Tapos dito naman, ayan. So, positive din yung una. 14x
Minus 4y is equal to 36. So, lahat ng ito ay integers. Ayan. So, as much as possible, ganyan. Dito naman, sa slope-intercept form, pwede magkaroon ng fraction, especially sa slope. Kasi ang slope dapat, or madalas, naka-fraction form. Y is equal to 9x minus 3. Ayan. Tapos, isa pang example, ito. O, diba? Naka-fraction form siya. So, y is equal to negative 3 over 2x plus 15. So, example din ito ng slope-intercept form. So, ito naman ang kinaibahan ng dalawa. So, sabi nga kasi natin sa standard form, as much as possible, gusto natin na integers yung numbers or values na a, b, and c. Kaya ganyan yung itsura niya. Simple lang. Pero kapag naman slope-intercept form, okay lang kahit fraction ito pareho. Fraction yung katabi ni x, fraction din yung constant. Okay lang yun. Okay lang yan kay slope-intercept form. Hindi siya doon ganun kahigpit. Ayan. So, that's it. So, let's start. Finally, ito na talaga. Start na tayo ng pagta-transform. 10x plus 5y is equal to negative 25. So, let's transform that in this form. In this slope-intercept form. Ito kahit sa standard form, tama? Kapag standard form, yung x and y magkasama sa isang side of the equation. Tapos yung constant nakahiwalay. So, yan ang standard. Kapag naman slope-intercept form, tandaan nyo lang, y ang natitira sa isang side of the equation. The rest, nandun sa right. Ayan. Now, kung titignan natin yung form ng standard, tapos ng slope-intercept form, ang magiging clue lang natin dito, dapat matira yung y sa isang side. Again, ang magiging goal natin para matransform natin ito into this form is that kailangan natin maiwan yung y sa left side of the equation. Ayan. And let's do that. So, ibaba lang muna natin yung given. 10x plus 5y is equal to negative 25. So, sabi natin, ang goal natin, ang gagawin natin ngayon ay maiwan dapat yung y sa isang side. Eto. Pero since here, yung y, may katabi pang 5, hindi yan kaagad-agad maililipat. Ayan. So, ang gagawin natin dyan, eto munang 10x ang ililipat natin, yung may x na ito. So, yung buong 10x, ililipat natin or transpose natin dito sa right side of the equation. So, since we are transposing, ita-transpose natin yung 10x sa kabila at dumadaan siya sa equal symbol, ibig sabihin magpapalit siya ng sign. If that is positive here, kapag nilipat yan doon, magiging siyang negative 10x. And pipiliin natin na yung may x na yan ay nasa unahan ni negative 25. Kasi yung form dito ay nauna yung may variable na x. So, isisingit natin yan dito sa unahan. So, magiging siyang ganito. Ayan. So, again, naiwan si 5y. So, hindi pa kasi kayang ilipat agad si 5. Kasi nga, katabi niya si y. So, hindi yan pwede. Now, nilipat natin si 10. Naging siyang negative 10x doon. Tama yon. Kasi nga, we are changing the sign once we are transposing. Tapos, yung negative 25, kinopya lang natin. Ayan. So, yun ang first step natin. So, after natin kopyahin yung pinaka-given, i-transpose natin muna yung may variable x. Ayan. Kung ano't ano man yun, i-transpose mo and make sure papalitan mo ng sign. Ayan. Then after that, paano nga ba naman tinatanggal yung 5 dito? Ano nga ba yung concept na makakatulong sa atin para matanggal yung 5 dyan? Ayan. That concept is called the multiplication property of equality. So, mag-multiply tayo dito ng number para matanggal yung 5 dito sa katabi ni y. Or, in simpler term, ang gagawin mo lang dyan, whatever the number na katabi ni y, i-divide natin yan sa kada term sa equation. I'll repeat, whatever the number na katabi ni y, i-divide natin yan sa lahat ng terms of this equation. Yung terms, ito yon, yung 5y, negative 10x, negative 25. So, i-divide natin lahat yan sa number na katabi ni y. Ano ang katabi ni y? 5. So, kung ano itong 5 na ito, i-divide mo lang yan dito sa tatlong terms na ito. So, divide by 5 lahat. Yung 5y dinivide sa 5, yung negative 10x dinivide sa 5, yung negative 25 dinivide sa 5. Again, ganun po ang gagawin kapag may katabing number si y. So, para mawala yan, use the MPE or just divide number kung ano yung katabi ng y. So, divide yan, divide ito, divide ito. And, when we do that, ang 5 divided by 5 ay 1. So, makakancel na yan. Magiging 1y na lang or just y. Ang negative 10 kapag dinivide sa 5,
that's negative 2x. Or negative 25 naman, kapag dinivide sa 5, that's negative 5. So, dapat master pa rin natin kung paano mag-divide ng integers. Bakit? Kasi, sa sign, baka doon tayo magkamali. So, usually kasi sign ang reason kung bakit nagiging mali yung sagot natin. So, once we are dividing opposite sign, lagi pong negative ang sagot. And once we are dividing same sign, same positive, same negative, ang sagot lagi ay positive. So, in this case, negative to. Kasi magka-opposite yung sign. Negative, positive. Ito rin, negative, positive. So, ayan. So, ito yung magiging final answer natin. Y. Y na lang kasi ito ay 1, di ba? 5 divided by 5 ay 1. So, 1y or just y is equal to negative 10 divided by 5 ay negative 2 na lang. Tapos may x, syempre. The negative 25 over 5 or divide 5, that is negative 5. And that will now be the final answer. Paano natin nasabing final answer na yan? Kasi nga po, natira natin yung y. Nakuha natin yung goal natin na dapat matira dun yung y. Ayan. So, okay na. O, diba? Ito na yung form niya na slope-intercept form. So, that's the process kung paano mag-solve ng slope-intercept or mag-transform ng standard form into slope-intercept form. Let's have another example. 4y minus 4x is equal to 36. Ayan. So, let's transform this into this form. Y is equal to mx plus b. Itong slope-intercept form. Ayan. So, ang gagawin nga natin, syempre yung process natin, copyhin muna natin yung given. 4y minus 4x is equal to 36. Tapos, ang goal natin, di ba, matira lang yung y. Dapat yung y matira sa isang side of the equation. So, itong 4y na yan, dyan lang yan. So, hindi na natin yung gagalawin dito sa left. So, ang gagalawin natin, itong negative 14x. Again, negative. Hindi ito pwedeng iwanan. Kung ano tong sign nitong 14 na yan, isasama natin yan kapag lumipat. Now, here's the thing. Since we are transposing this, negative 14, tas ililipat natin dito, ilalagay sa unahan ni 36, ang magiging sign niya ngayon ay positive. Very good. Kasi nga, when we are transposing, we are changing the sign. Kasi dumaan tayo sa equal symbol. So, negative 14x, kapag nilipat, magiging positive 14x. Ayan. So, yan. So, itinara natin yung may y, pero may 4 pa. So, mamaya, gagawin natin ng paraan yan na mawala yung 4. Then, yung 14 dito na negative kanina, since transpose, naging 14x na. Tapos, yung 36, of course, since positive yan, dadagdagan mo ng plus dito. Kasi may katabi na siyang number ngayon. Or na term ngayon. So, plus 36. Ayan. Then, after that, sabi natin, apply the MPE. Divide natin lahat ito ng 4. Whatever the number na katabi ni y, i-divide natin yan sa lahat ng terms na meron tayo. So, divide lahat yan sa 4. So, lahat ng 3 terms na ito. So, ayan. Dinivide natin sa 4. Ito rin pangalawang term, divide sa 4. Ito rin dinivide sa 4. Now, when we divide this, ayan. So, ganito ang concept. Kapag dinivide mo na yan sa kaparehong number, laging 1 yan. Laging magiging y na lang ang matitira. So, tanggal na yung 4. Y ang matitira dito. Pero itong 14 divided by 4, if you're going to think about that, hindi siya magiging whole number or integers na sagot. Diba? Kasi may remainder yan. So, hindi naman pwede maglagay tayo ng decimal dito. So, kapag ganyan, kapag ganito, gagawin lang natin is, we'll find the lowest term. Ilo-lowest term lang natin yung 14 over 4. So, paano yon? So, di ba yung 14 tapos yung 4, mag-iisip ka lang ng GCF nila. Ibig sabihin nun, anong number ang pwedeng makarivide kay 14 tapos kay 4? Baka iisipin natin parang even number yan. So, pwede mo itong i-divide sa 2, i-divide mo rin ito sa 2. And when we divide 2, sa 14 magiging siyang 7. When we divide 2 sa 4, magiging siyang 2. So, that's 7 over 2x. So, ito yung magiging sagot doon, 7 over 2x. Tapos yung 36 divide 4, kapag dinivide naman yan, whole number naman, di ba? So, 36, positive 36 divide 4 ay positive 9. So, ito yung magiging sagot natin. Ayan, y is equal to 7 over 2x plus 9. So, sabi ko kanina, wag natin gawing decimal. Bakit? Ang slope po kasi, usually, ang requirement niya ay naka-fraction form. Usually. Kapag hiningi sa atin ng slope, naka-fraction form. So, ganyan. And, kapag improper ang fraction na nakalagay dito sa slope natin, di ba slope kasi to?
yung value na katabi ni x is the slope. Ang m is the slope. So, eto, hindi natin yan para i-change pa sa mixed number. Bakit? Ang slope po ay rise over run. So, make sure mo na meron lang siyang numerator tapos denominator. Hindi siya pwedeng magkaroon ng whole number na nasa unahan. Kapag slope po, kailangan siya naka-fraction form or usually naka-fraction form. So, no need to turn that into decimal number and hindi mo na rin kailangan pang i-change into mixed number. Kung improper yan, make sure mo lang lowest term na natin. Kagaya nito, yung 14 over 4, naging 7 over 2. Ganun lang, pero no need to change into mixed number. Ayan. And we're done. So, that is now the final answer. Y is equal to 7 over 2x plus 9. Kapag slope-intercept form po kasi hindi naman mahigpit doon sa fraction. Okay lang siya na may fraction. Pero kapag standard form, di ba, ang sabi natin, as much as possible gawin natin na integers yung mga values ng a, b, and c. So, dito okay lang to. So, that is now the final answer. Ayan. So, now if you're ready, let's have our YouMore drill. So, I'll give you 2 items to answer here. So, transform the following equation into its slope-intercept form. So, now, I'll give you time to answer. I'll pause for a while now, and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So, let's check. Let's answer number 1. Given sa number 1 ay 28x plus 7y is equal to 14. Ayan, and we are tasked to transform that into this form. And sabi nga natin, kapag ita-transform natin into slope-intercept form, we're just making sure na ang matitira sa isang side or sa left side ng equation ay y lang. Y lang. Ayan. So, sulat muna si given. Tapos, since ito yung y, may katabing 7, ilipat natin yung 28 dito sa right side. Dito sa unahan ni 14. So, magiging siyang negative doon. Diba? Kasi positive, kapag nilipat, magiging negative. So, ito yung magiging sagot. Natira yung 7y, naging negative si 28x doon kasi dumaan sa equal symbol. Tapos, may plus 14 na. Bakit naging plus? Kasi si 14 ay positive. Ayan. Then, after that, use the MPE or multiplication property of equality or just divide everything by the number beside y. Kung ano yung number ng katabi ni y, i-divide natin yan. So now, kung negative ito, edi dapat negative ang i-divide natin. Pero since positive, so positive 7 ang i-divide natin sa lahat ng terms. So divide lahat by 7. Tapos syempre, ito ay magiging 1, kaya 1y na lang. So magiging y na lang dito. Pero ito naman, i-divide natin. Negative 28, tapos divide sa 7, that's negative 4x. Tandaan yung sign, that's negative. Kasi opposite yung sign ng dalawa. Tapos yung 7, yung positive 14 divided by 7, that is 2. So, ito yung magiging final answer natin. Y is equal to negative 4x plus 2. And that is now the final answer. Let's go to number 2. Ayan, si number 2, eto. Naku, mukhang sabog yung given natin. Ibang-iba. So, negative 45 is equal to negative 3x minus 15y. And we're tasked to transform that into slope-intercept form. Y is equal to mx plus b. So, ang goal nga natin, kapag transforming into slope-intercept form, kailangan y ang matitira sa left side of the equation. Pero dito, di ba? Ito yung given, kinapyan muna natin. Nasa right yung negative 15y. So, of course, ang gagawin natin dyan, kung nasa right yan at sabi natin dapat nasa left yan, so ilipat muna natin itong negative 15y. So, ilipat natin siya doon sa talagang kalalagyan niya talaga, doon sa left. So, ililipat muna natin yan. Actually, kung master niyo na yung transposition, pwede mong pagsabay yung ilipat yung negative 45 sa yung negative 15 para and make sure na tama ng pagkakapalit ng sign dito sa transposition natin. But I'll show you here yung isa-isang pag-transpose para at least hindi tayo malilito sa process. So, isa-isa muna.
Ayan. So, ito muna ang ilipat natin. Yung negative 15y. Ayan. So, bakit ko sinabi na pati yung negative 45 ililipat? Yes, ililipat yan. Bakit? Yung constant, di ba? Ito, nasa right. So, dapat yun talaga siyang ilipat sa right. So, dalawang ililipat natin. Dalawang transpose natin. Pero, we'll choose first na ilipat yung negative 15y. So, lipat si negative 15y. Mamaya na si negative 45. Makakapag-antay naman yan. So, lipat natin. Ayan. So, as you can see, sabi natin ito ay negative. Kapag lumipat yan, magiging siyang positive. So, correct tayo doon. Tapos, minus 45 kinopya lang equal to negative 3x. Ayan. Tapos, ito naman. Ilipat naman natin ngayon sa negative 45. Kasi nga, dapat y lang ang matitira. So, hindi niya kailangan sa negative 45 dito. So, ilipat natin sa negative 45. And, when we transpose negative 45, of course, magiging siyang positive dun sa kabila. Pero, saan ko siya ilalagay? Dun ko siya ilalagay sa dulo. Kasi, di ba, ang form natin, yung x ang mauuna, tapos followed by yung constant. So, ilipat natin yung negative 45 doon na sa dulo. Huwag na natin siyang isingit dito sa unahan. Ayan. So, eto na. So, 15y is equal to negative 3x. Eto, kopya lang din kasi hindi naman siya tinatranspose. Pero yung negative 45 nung nilipat natin, naging siyang positive 45 or plus 45. Ayan. So, yun na yun. Yun ang complete na pag-transpose natin. And last step natin, of course, kapag may nakita kang numbers na katabi ni y, i-divide natin yan. So, divide this by 15. Lahat. Lahat yan i-divide sa 15. So, eto matatanggal. Magiging siyang 1y or just y na lang. Kasi ang 15 divided by 15 ay 1. So, 1y na lang yan. Is equal to negative 3 divide 15. So, cannot be. Hindi yan pwede. Pero, pwede siyang i-lowest term. Diba? So, 3. Tapos, 15. Mag-iisip ka lang ng number na pwedeng makadivide sa dalawa. And that is GCF na tinatawag. Or yung greatest common factor. Ano ba yung number na makakadivide sa 3 saka sa 15? That is 3. Diba? So, divide mo to sa 3, divide mo to sa 3. So, 3 divided by 3 ay 1. So, magiging siyang 1 dito sa numerator. Tapos, yung 15 divided by 3 ay 5. So, we'll have negative 1/5. And bakit negative pa rin yung sagot? Because we divide or we get the lowest term ng magkaibang sign. Diba? Kapag magkaibang sign, negative talaga dapat ang magiging sagot. Now, yung 45 divided by 15 ay 3. Diba? That's positive 3. Ayan. So, let's do that. Ito na yung magiging final answer natin. Y is equal to, ayan, so negative 1/5. So, much better or mas maganda tignan kapag yung fraction, yung negative ay nasa gitna. Ayan. So, negative 1/5x tapos plus 3. And that will now be the final answer. Ayan. So, thank you so much for watching. I hope you've learned something today. And I want to see you in our next video. Bye-bye! Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed and learned something today. And if you did, wag mong kakalimutan na mag-subscribe and i-click ang notification bell para updated ka sa mga latest videos natin dito sa YouMore PH. And please do share this to your friends, sa mga classmates mo, and sa parents na alam mong nangangailangan ng itong mga lessons para maituro nila sa kanilang mga anak. And don't forget that you deserve more, you can learn more, and you can be more. #YouMorePH. Bye-bye! See you in our next video.